Welcome to my YouTube channel, 𝗵𝗶𝗿s. Sa ngayon po, ang video pong ito, i-share ko sa inyo ang mga product o ginagamit sa pagkukulay ng ating buhok. Kailangan po sa pagkukulay ng ating buhok, dapat alam natin kung para saan at paano gamitin ang mga produkto na ito. Narito po ang mga product na i-share ko po sa inyo kung ano ang dapat pong gamitin. Base po sa aking experience at natutunan, i-share ko po sa inyo kung paano at para saan ang mga product na gagamitin. Para sa mga nanonood, hindi po ako taga-turo o professional. Ito po ay i-share ko lang ang aking natutunan bilang nagtatrabaho sa salon. Tara, simulan na po natin at panoorin po hanggang dulo. Ito po ang mga product sa pag-hair color. Oxidizing 𝗵𝗶𝗿. Kailangan po rin natin ito. Colorant. Dapat mayroon din po tayo nito, colorant. Mixing bowl. Dito, kailangan din natin ito. Mixing bowl. Dye brush. Ayan, dye brush. Kailangan din po natin ang dye brush. Brush. At suklay or comb. Kailangan din po natin ng comb. At ang gloves. Kailangan din po natin nito para sa pagkukulay, gloves. At ang air cup. Ayan. Kailangan din po natin ito. At ang clips. Po natin ng clips. Clip. Ayan. Dapat po lahat mayroon na tayo nito. Kung saan alam natin kung saan gagamitin at anong purpose. Ayan po, ito po ang developer. Developer or oxidizing. Para saan ang developer or oxidizing? Ang developer po ay may iba't ibang klase siya. Mayroong tinatawag na percent or volume. Yan po, may iba't ibang klase yun. Dapat alam natin kung para saan ang mga ito. Ito po ang tatlong kadalasan natin ginagamit. Itong tatlong klase na to, ito ang laging ginagamit sa pagkukulay. At ito rin po lagi ang ginagamit ko. Una ang 20 volume or 6%. 20 volume po ay 6%. Sunod po ang 30 volume, 9%. 9%. 40 volume, 12%. Ayan. Ito. Yan po ang lagi kong ginagamit na developer sa pagkukulay ng buhok. At ito rin po ang laging kadalasan na ginagamit ng mga sa salon, ganun, mga pag-DIY. Ito po ang 20 volume or 6%. Ito po ay para sa mga normal o natural color. Ito din po ang ginagamit sa mga may puting buhok. Kapag may puti na po kayo ng buhok, ito po ang pinangahalong developer of oxidizing. Ang 20 volume or 6%. Para makakover ng white color. White hair color. Yan, dapat po ito ang ating ihalo. 20 volume or 6%.
Ito naman po ang 30 volume or 9%. Ito po ay ginagamit sa mga light color or passion color. Ito po ang mga ginagamit na panghalo para ma-achieve natin ang light color or passion color. Ito rin po ang 40 volume or 12%. Ito po ay ginagamit panghalo kapag gusto mo i-bleach ang hair natin. Ito po ang kadalasan ginagamit na pag nag-bleach o highlight ng buhok. Para na po ito sa mga matitingkad na kulay or passion color. Ito po ang dapat ihalo na oxidizing. Ito po ang colorant or hair dye. Dapat po meron tayo nito. Ito po ay ang pangkulay na hinahaluan ng developer. Dito po natin ihahalo ang developer o oxidizing. Ito po ang mixing bowl. Kailangan din po sa pagkukulay. At kung wala kayo niyan, kahit ano lang po na mayroon kayong pwedeng paghaluan ng color. Naman tayong mga bowl na hindi ganito. Pwede na rin yan. At ito po ang hair brush or dye brush. Ito din ang ginagamit sa paghahalo ng kulay. Ito po ang gagamitin natin. Dye brush. At ang comb. Ito po or suklay. Ito po ay kailangan din natin kapag magkukulay para masuklay natin ang hair, para maayos natin na malagyan ng color ang hair at para pantay-pantay siya. Dapat natin suklayin. At ang gloves. Dapat din po pag nagkukulay kayo, mahalaga din na kailangan sa pagkukulay. Malagyan ng kulay ang ating balat. Kasi pag nalagyan po tayo ng kulay, ang balat natin matagal siyang matanggal sa balat. Ito rin po ang air cup. Kahit ito po ay din kadalasan ginagamit sa mga salon na kung magdi-DIY lang din kayo sa bahay, protektahan natin ang ating tainga. Ang ating tainga na hindi malagyan ng kulay. Ayan. At ang clips. Ang clip. Kailangan din po natin meron tayong clip para pag nag-section po tayo, ito po ang gagamitin natin. Sa pagkukulay po, kailangan din may clip. At kailangan section by section tayo magkulay. Para lahat po malagyan kulay ang ating buhok. Yan po. Ayan. Yan po ang mga dapat natin malaman kapag tayo po ay magkukulay. Ulitin ko po, hindi po ako professional na tagaturo. Ito po ay shinare ko lamang ang aking natutunan base sa aking ginagawa sa salon. Sana po nakatulong itong video na ito, lalo sa mga hindi pa nakakaalam. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paiwan po ng like and subscribe. Sa mga hindi naman po nagustuhan, paiwan na rin po ng comment kung ano po ang inyong hindi nagustuhan sa aking video. Para sa sunod po, malaman ko rin kung Je suis fou de toi.